Okay. So Open Pro road bike tayo. Maganda-gandang laban ito. Open Pro category tayo at sa lahat ng mga sponsor. Ito na, balatan na to. Ito na. Ayaw umagwat na apat. Jomar Laboy, ayun, nasa harapan. Jerry Capa dito. Umangat na rin si Ayoko. Sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin kung handa na ba ang lahat. Kung handa na kayo, tara na at pumadyak. 20-20 ratratan, 20-20 tugisan, 20-20 balatan, 20-20 bakbakan, 20-20 digmaan. Masaya dito, manalo o matalo di ngayon mahalaga. Ang importante ikaw ay naging masaya. Team Kapadyak All Bikers, pwede kahit sino, mapa-brother o okay. Kasali di. So Open Pro road bike tayo. Maganda-gandang laban ito. Bago tayo mag-rim at bago tayo magbakbakan, kailangan mo natin syempre shoutout si Sir Saldi Mandi, Loreto Mandi, Arturo Mandi the second and Arturo Mandi the third. Si Ma'am Lolet Mandi, Mark and Marvin Mandi dito sa kanilang Mandi Brothers Birthday Race. Open Pro category tayo at sa lahat ng mga sponsor. Ito na, panatan na to. Ito na, Axel Mayon nasa harapan, Jerry Capua, Exodus andito, RCC Reptiles, napakarami ng ating mga riders. Hoy, nako, maagang naubusan si Idolo. Rider number 12. Sige ang idol, kaya pa yan. Pero kagad tayo mga naubos-ubos ng gasolina. Hindi nakapagkarga tong sa idol, malusog. Ito na, dito tayo sa summit. Uy, buo pa rito ang ating mga riders. Pero pumaparap dito tayo isa. Sino to? Sino yung unang tatawid sa atin dito sa summit? Ay, mga sakaran si Jockey Bank. Jockey Bank! Ang unang tumawid. Hoy, summit yun ha. Uy, so napakarami pa rin. Yun, inuiwan na rin sa likuran. Okay, ito na. Susundan natin. Nasa harapan si Jomar Laboy, Stepona, Jerry Capua. Pagwat na apat. Jomar Laboy, ayun, nasa harapan. Si All Silverer, Jerry Capua. Dito na isang naka-GLC. Si GN Corp pa rin. So, meron tayo na solo breakaway. Jomar Laboy ng Exodus. So, nakaalam mo siya ng mga 50 meters lang dun sa ating grupo sa likod. Tignan natin kung kaya niyang tagusin hanggang dulo, tiisin hanggang dulo, dahil meron tayong 8 lap. Pangalawang lap pa lang natin to ha. So marami yung nag-aabol sa likod. Tignan natin kung kayang sagad ni Jomar Laboy hanggang sa dulo. Okay, so hintayin natin dito yung second group kung gaano kalayo itong si Jomar Laboy. Parang lumayo ha. Wala pa akong natatanaw. Marami rin yan nanonood dito. Boss, pag kami, wag. Mukhang naglalaylo itong grupo ha. Yun pangat na si Daryl Dolatre. Uy, mukhang napagod na. Napagod na ito ang ating mga riders. Jay Torres, nakikita ko no, Gian Cortez. So, tumakas si Daryl Dolatre. Tignan natin kung magtutulong sila ni Jomar Laboy sa breakaway ha. Jerry Capua dito. Umangat na rin si Ayoko. Ito si Canlas. So, baratan ito ang ating mga riders. So, aabutan si Daryl Dolatre ng grupo. Hindi nila pinabayad na makalayo eh. Sana kung inaabot niya si Jomar, magtutulong-tulong na silang dalawa. So lumalayo. Ay, lumalapit na. Ito na. Dinikit ni Ayoko yung grupo doon kay Jomar Laboy, Daryl Dolatre. Dito na pa si Raymac Suqueña, Paul Senterer, Gian Cortez,
si Carlas, Jay Torres. Uy, inabot na. Aabutin na talaga. Pero nakadalawang summit na yata si Juan, ha. Okay, ito yung ating grupo. Second group. Uy, marami-rami pa to, ha. Si Jay Magbalot. Si Jetro. Yun. Uy, meron pa tayong third group. Hala ka lagi. Uy, sila. Okay. Tingnan natin kung inaabot. Naku, aabutin na. Ay, inaabot na nga. Inaabot na si Joma. Nasa likod niya si Daryl Dolatre, si Julian Matthew. Uy, tatlo yung breakaway. Okay, sa pag-ikot, sa ikalawang ikot, ay nabuo na naman tayo bagong breakaway. Dalawang Exodus. Daryl Dolatre, Jomar Laboy, si Julian Matthew. O, tingnan natin. Uy, lumalayo. Bira na! Mga 100 meters na ang nilalamang ng ating tatlong breakaway. Doon sa grupo na nag-aabol sa likuran. Mukhang pinapatay na ni Jerry Capua doon, ha. Alam mo, labanan dito, korupuhan talaga. So kung may pang-maintain ka, mananalo ka na rito. Ay, magkakasunod pa yung numero ng mga to. 6, 7, 8. So speed nila 46. Napakalakas ng hangin. Pasuba. Strong headwinds. So tulong-tulong na, tulong-tulong. Tingnan natin kung maabulan pa sila ng grupo, ha. Papanalo ito sa hindi pakara. So lumalayo yung tatlo na yun, ha. Nako, naglayo. Okay, ito yung ating second group, 100 meters behind. Ito ang ating second group. Mukhang laylo na dito si Max Oqueña, Eric Capua, Yukol, Gian Cortez, Olsen Ferrer, Canlas. Ano pangalan? So ito pa yung third group natin. Marami-rami pa to. Marami pa ito sa third group, oh. Uy, si Jetro, Jockey Banks, Axel. Okay, ito na. So medyo malayo yung agwat itong tatlong breakaway, ha. 200 meters na ang lamang. Okay, second group natin, 200 meters, hinahabol nitong si Ayukol, Olsen Ferrer, Jay Torres, Jerry Capua. Ay, pagkusun. Bro, dikit! Oy, Jetro. Okay, last group. Hatak-hatak ni Jockey Banks, CJ Magbalot, Axel. Uy. Tayo. So, dalawa na lang ating breakaway. So, kumala si Julian Matthew. So, ito si Julian Matthew, medyo bumibitaw doon sa ating breakaway. Bro, pinakalas ka. Uy, hatak-hatak ngayon ni Olsen, si Raymark, Jay Torres, si Ayuko, and si Jerry Capua. So ito na. Tapos kumakain daw. Alam ba nun? Idol, tuloy. Dalawang sir talaga yung tayo. Hindi ako ginawa kanina. Uy, mangat pa, ha. So dalawa na lang ito breakaway natin. Naiwan si Julian Matthew. So hindi tumagal si Julian Matthew dito sa lakas ng maintain ng ating dalawang breakaway Team Exodus. Si Daryl Dolatre, itong si Jomar Laboy. So lumayo na sila sa ating grupo ng mga 200 meters. So mukhang maghahari yata ito mga Manila Boy laban dito sa mga taga-Tarlac at Pangasinan. So talaga namang malakas din talaga itong si Jomar Laboy and Daryl Dolatre, ang nagkampiyon ng tumalo kay Ronald Duranza sa Tour de Ordaneta. Itong si Daryl Dolatre yung nasa likuran. Julian Matthew naiwan. Okay, ito yung ating third group. Naku, medyo malayo na. Mukhang mahirapan na magabol itong mga to, ha. Uy, dumikit pa pala sila Jockey Banks dito. So, dito pa rin.
control itong sila Jerry Capua dito sa grupo na to. Pero hindi lumaalago tayo ha. May tumatakas, may nagbabadya, may nagbabasa. Ay, yun pala. Uy, nasa pala si Remax Oqueña. Nakatutok sa kanya si Jerry Capua. Olsen, si Ayukol. Po, anong nangyari? Oh, Jetro. Salamin. Same lang si Jetro. Jetro, semplang. Oh, sira group set ka. Wala din dito sa main group ha. Remax Oqueña, buhay pa. Pakikipag-bakbakan pa si Ayukol. Oh, mangat sa kagawa si Ayukol. Nakarangan naman ni Olsen. Hindi na niya Ayukol ah. Nasigsag lumaro si Ayukol. Uy, sa tao dito mga tao dito. Ang daming tao dito. Uy. Naliligo na. Talagang mainit na ang panahon natin. Ito pa umahabol, CJ and Axel. Oy! Ay, tanay danang bro ko dyan. Dahil mo ito, habol ka. Oy! Ay, tanay dana na. Tangin na, sabi niya. Ano ba? Okay, so sila pa rin ang ating breakaway. Dalawa pa rin. Last. Ilang laps na lang. No? Okay, ito si Julian Macho. Napag-iwanan nila Daryl Dolatre. Tignan natin kung makakadikit pa. Okay, ito na. Walang bility ba kung dating nanalo dalawang Exodus. Daryl Dolatre, itong si Jomar Laboy. Yun. Jomar. Okay, solo natin, Julian Machu. Yun, solo. Third place. Okay, fourth place natin, si Ayuko. Mga idolo, ayan na, baratan dito. Olsen Perez, si Remax Oqueña. Yun, Remax Oqueña. One last, Gian Cortez.